Testing natin yung bago natin biling mic ng GoPro Hero 4. Nakabukas yung visor natin. Tingnan natin kung may wind noise to. Wind noise. Importante mong wala ang wind noise. Kasi pag mga ganitong hataw, pag wala ang mic, nakakuha ni GoPro yung hangin. So pag ganitong hataw ka tapos nagbablog ka, mas nakukuha ni GoPro yung hangin. So yung boses mo di niya na-adapt. Pero pag naka-mic ka tapos ganito ka hataw ka, no, and wind noise pa, no, testing pa lang naman to. Hindi ko alam kung paano magiging resulta nito, pero sana maganda. Sana maganda ang kinalabasan para sulit. So galing ako sa ito, naka-close yung visor na to, ha. Galing ako sa GoPro Hero 7 and nagpalit ako ng GoPro Hero 4 kasi yung Hero 7 ko na yun, yung silver, hindi siya compatible sa mga mic adapter ng GoPro. Kahit original pa yan, hindi siya compatible. Tinanong ko na sa memory.ph, may bumili daw sa kanilang ganon mic adapter, Hero 7 daw yung GoPro silver. Pero yun nga, hindi siya nag-work. So sayang lang kung bibili ako ng mic adapter, kasi bibili na dapat talaga ako noon ng mic adapter. Nagtanong-tanong muna ako bago ako bumili, kasi sobrang mahal ng mic adapter ng GoPro. Halos 3K ganon, diba? So sayang naman kung bibili ako tas di ko rin din pala magagamit sa 7 ko. So anong nangyari, nag-search ako, naghanap-hanap kung ano ba talaga mas maganda, upgrade ba o downgrade. So mas pinili ko ang downgrade, guys, since baguhan lang naman ako sa pagbablog, no. Okay na ako dito sa GoPro Hero 4. Kung maganda naman ang kanyang audio, maganda rin yung kanyang camera, video quality, no. So ang kahinaan lang talaga ni GoPro Hero 4, guys, yung stabilizer niya, yung stabilization. Wala kasi siya nun, wala siyang stabilization. Unlike sa Hero 5, 6, 7, 8 yan pataas na, meron na siyang stabilization yan. Pero ganun talaga, kailangan mag-adjust, kailangan mo tigasan yung ulo mo para di maalog yung helmet. Well, video quality over voice quality, bilang sa akin na motovlogger, mas pipiliin ko yung audio quality. Dahil napaka-importante nun, paano mo ma-explain sa mga tao ng maayos yung mga napupuntahan mo, yung nabablog mo, nakakontent mo, kung hindi naman maayos yung audio mo. So mas maganda sa akin na okay talaga ang audio quality. So sa mga aspiring vlogger dyan, mga motovlogger, so share ko sa inyo lahat ng nagastos ko sa Hero 4 ko na bumili ako. Nabili ko lang to na isang set na second hand lang, guys, 6K, guys, 6K. Dahil nabenta ko yung GoPro Hero 7 ko ng 8K yan. Nabenta ko siya ng 8K. So bumili ako ng second hand pa rin. Hindi mo naman kailangan ng brand new, alam niyo ba? Hindi mo kailangan ng brand new kasi depende pa rin kung may pera ka. Kung gusto mo talaga ng brand new, sige, bili ka brand new, walang problema dun. Pero kung nag-uumpisa ka pa lang at gusto mo lang talaga mag video, ganito katulad sa akin, motovlog,
walang problema sa second hand. Basta gumagana, maayos, oh, walang problema. Record pa naman ako. So, walang problema sa second hand mga bay. So, itong ano ko, GoPro Hero 4 ko, nabili ko siya ng 6K. Kasama na yung mga ibang accessories. Yun ang kinagandahan sa second hand, guys. May mga accessories na siya. Unlike sa brand new, talagang unit lang. Unit battery. Minsan, swerte mo may free pang SD card. Pero dito sa pag second hand naman, swerte mo pag maraming accessories. Kasi automatic na yun, may SD card na yun eh. Bundle na talaga yung bibigay sa'yo, no? Yun yung maganda sa second hand. Kita nyo sa side mirror, naka-open case yan. Ayoko kasi nung waterproof, guys. Pag nag-ano kasi ako sa waterproof, maalog. Mari ganito, malubak. Yung effect ng alog ng GoPro sa loob, sumasakto din sa ano, sa audio. Pero ewan ko lang sa iba kung anong diskarte nila. Pero sa akin ayoko kasi ng ganun. Sa Euro 7 ko, naka-open lang din ako, hindi ako naka-waterproof case. Yun lang. Share ko lang yung bago kong GoPro na ginagamit ngayon. Ang problema lang talaga dito yung stabilizer yan. Pansin nyo, maalog. So, ang technique ko na lang siguro talaga na gagawin ayan o, napakaalog nyan. Ang technique ko na lang ay tigasan yung ulo ko para di masyadong maalog yung helmet. Sa mga Hero 5, 6, 7 kasi kahit napakaalog ng ganito, wala, steady ang camera noon. Yun yung maganda sa kanila. Sobrang ganda ng stabilization. Pero yun nga, ganun talaga. Siguro makakabili na naman tayo ng GoPro. Pero kung bibili na ako ng GoPro ulit, siguro magdi 360 na ako. 360 camera na lang. Kasi ang daming issue ng ang daming issue ng mga matataas na GoPro, guys. Lalo na pa nag-update sila. Kaya ako hindi ako masyado nag-update eh. Ang dami kasing issue. So, eto ngayon, biyahe ako pa Las Piñas, mga bay. So, yun lang, shinare ko lang yung mga bago kong armas, no? So, maraming salamat sa panonood, mga bay. Dito ko na lang siguro muna tatapos yung vlog. Magpo-focus na ako sa pagdadrive. Medyo malayo pa ako eh, alright? Maraming salamat sa panonood, mga bay. See you on the next vlog. Ride safe. Peace out.